Alam nyo ba na pwede ring makapunta ang inyong parents at mga grandparents dito sa Canada? Kung paano? Panoorin nyo lang ang video na to. Hi guys! Welcome back to my channel, and this is Betty once again of Becoming Canadian. If you are new to my channel, just click the subscribe button and bell notification to get to watch my videos about coming to Canada. Dito sa Canada, pwede nyong i-sponsor ang parents nyo at grandparents for permanent resident dito sa Canada. Ang problema, napakatagal ng process, aabutin ng 2 years. So, anong ginawa ng Canada Immigration? Nag-introduce sila ng parent and grandparents super visa para mapadaling makapunta dito at ma-reunite sa kanilang mga family members ang mga parents at grandparents. Itong parents and grandparents super visa ay na-introduce ng Canadian government noong December 1, 2011. So para mapabilis ang pagpunta dito ng mga magulang at yung mga lolo't lola ng mga Canadian citizen at permanent residents dito sa Canada. So what is super visa? So a super visa is a temporary resident multiple entry visa for 10 years para sa mga parents at grandparents ng Canadian citizens at permanent residents dito sa Canada. So gaya na napag-usapan natin nung nakaraang video ko, ito ay temporary resident visa na ino-offer katulad din sa student, worker at sa mga visitor. It's a temporary resident multiple entry visa that allows you to visit your children and grandchildren dito sa Canada for up to 2 years at a time. At pwede nyong i-extend ng 6 months. Pero may good news ngayon. Ano ba ang good news? Starting July 4, 2022, ang Canada Immigration ay inimprove ang parents and grandparents super visa. Ginawa nila, hinabaan nila ang length of stay from 2 years to 5 years at a time. So, pwede magstay ang parents nyo dito ng continuous 5 years. At kung sakaling mag-end na yung 5 years, pwede kayong mag-extend ng up to 2 years. Hindi katulad noon na 6 months lang. Ngayon, pwede extend ng 2 years. Who can apply for this type of visa? Number 1, you must be a parent or grandparent of a person who is a Canadian citizen or permanent resident of Canada. Number 2, you must have a signed letter from the person who is inviting you to Canada. So, letter of invitation. Dapat may letter of invitation ka galing sa anak mo o sa apo mo. Pero ano ba yung nakalagay doon sa signed letter na yon? Kailangan meron doong promise of financial support sa length of visit mo. So, kung 5 years ka mag-stay, dapat may promise of support yung anak mo, yung apo mo, na susuportahan ka hanggang sa matapos yung stay mo dito sa Canada. Ang letter, kailangan ding may list and number of people na nakatira sa bahay mo. So, inaalam nila how many persons are there in your household. A-attach mo doon ay ang copy ng Canadian document for citizen or permanent resident. So, proof yun na Canadian citizen at permanent resident yung anak mo na nag-i-invite sa'yo. Ang third ay dapat meron kang medical insurance from a Canadian insurance company. So, ang medical insurance na to, kailangan valid at least 1 year from the date ng entry mo dito sa Canada. Ito ay kailangan ding may $100,000 coverage. Kasi alam nyo, ang visitor visa dito ay hindi covered ng medical insurance ng Canada. So, hindi kayo free sa medical dahil visitor lang kayo. So, kailangan may proof ka ng medical insurance mo na nabayaran mo to. Hindi lang quotation. Kailangan yung anak nyo o yung apo nyo ma-meet yung income requirements ng Canada Immigration
bago kayo makuha papunta dito sa Canada. So itong super visa ay ina-apply lang outside Canada. Kung nandito na ngayon yung parents nyo or grandparents nyo, dapat i-apply ito outside Canada at hindi pwede dito sa inside Canada. Pwede kayong mag-apply through online application at through paper application. Kung paper application, kailangan download nyo yung application package na nasa Canada Immigration website. Kung online application naman, kailangan mag-create kayo ng account online. What are the documents that you need to apply? So, kailangan nyo ng letter of invitation from your child and grandchild, proof of income nung anak nyo na magkukuha sa inyo, na mag-sponsor sa inyo for the visit, proof of payment ng medical insurance, hindi lang pwede ang quotation, at yung medical examination nyo, which is ginagawa yan ng panel physician ng Canada Immigration. Magkano ang magagastos pag nag-apply ng super visa? So ito, ang temporary resident visa na ito ay katulad din nung sa student at katulad din nung para sa mga turista. So $100 processing fee plus $85 para sa biometrics. Gaano katagal naman ang process ng super visa? Sa ngayon, ang process ng super visa ay 176 days. So, ayun guys, kung ang gusto niyo makarating dito ang inyong parents o grandparents, merong super visa. At kung gusto niyo na mag-apply, ay advise na hintayin niyo na lang yung July 4. Kasi July 4, magiging 5 years na ang visit at a time per entry. So, mas maganda yon dahil mas humaba ang length of stay at tapos humaba rin yung extension. So guys, kung meron kayong questions, just leave your comment down below and I'll try my best to answer your questions. Thanks for watching. Don't forget to hit the subscribe button and the bell notification para lagi kayong ma-notify ng bago kong video. Stay safe guys and God bless to all of you.